ulam natin ngayon ay talong at daeng. Siyempre, kulang yan kapag walang kamatis at kape. At siyempre, hindi mawawala ang sinangag na kanin. Hindi ko alam kung katulad nyo rin ako pero kapag kumakain ako ng sinangag, tinatanggal ko yung ayaw ko. Tinatanggal ko yung sibuyas. Tinatanggal ko yung bawang. Hindi ko kasi gusto yung lasa eh. Pero masarap siya pag nahalo yung amoy sa sinangag. Kain na tayo. Kamatis. Sarap na. Ayan, sukain muna kami. Yun, mag-iigib muna tayo. Yun, mag-iigib muna tayo. Gilig muna tayo guys. Wala tayong tubig. Yun guys, antayin lang natin yung ulan tapos maliligo tayo. Magbabalik bata muna tayo. Balik bata. Balik sa pagkabata. Tanong ko. Yan. Antayin natin yung ulan. Tapos maligo na tayo para hindi na tayo magigib ng tubig. Mukhang malabo tayong mga kaligo ngayon Kasang hangin, hinahangin yung mga ulap. Antay lang tayo, baka ulan din. Pero parang malabo. Kasi malakas yung hangin. Kasi pag humangin, syempre nasasama niya yung ulap, yung mga kapal na ulap. Hindi niya ibabagsak sa atin. Malabo ata makaligo Para libre sana ng tubig. Yan na guys, ulan na. Kailangan natin to para hindi sayang ulan. Wala. Hindi natuloy yung ulan. Mukha ata hindi matutuloy. Baka dahil sa paniniwala namin. Kasi dito sa amin, paniniwala namin kapag nyari malapit ng umulan, ramdam mo na uulan na, tapos magsasalod ka ng balde o planggana nang wala pang ulan,
hindi matutuluyan yung ulan. Mukhang totoo ata. Yan. Salod na kami ng langgana namin. Tapos wala namang ulan. Kahit madilim. Yun nga lang, malakas yung hangin. Yan, nililipad yung ulap. Hindi yata ulan ah. Kala ko ulan na kanina eh. Ligong-ligo na ako eh. Oy, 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 yan na, yan na. Ulan na. Ay, pakagat lang pala. Uy, ulan, makakaliko na tayo. Tara, ligo tayo. Oh. Dalas ng tiles ba? Let's go, ligo. Dito ka. Okay, tara. So, salukan natin yung balon natin para hindi masayang yung tubig. Doon. Doon, ka-50 na yun sa balde. Okay. Nagulas. Nagulas. Ito na. Mga katingat ko ay. Kaya tayo mangga. Sabi nila pag kumain ka ito ng mangga, iinit daw yung tiyan mo. Kaya pag maliligo ka ng ulan, maganda to kasi hindi ka giginangin agad. Yan tayo. Wala nang kutsilyo. Alam. Okay.